Kung baguhan ka pa lang sa mundo ni Meta at naghahanap ka ng mga sound effect na babagay dyan sa video mo, eto guys. Tuturo ko sa inyo kung saan kumukuha ng sound effect ang mga vlogger. So ngayon guys, i-google natin yan. Punta tayo sa may Google, i-search natin ang My Instant. Yan, i-click nyo lang yan. Then lalabas na dyan yung iba't ibang klase ng mga tunog na ginagamit ng mga vlogger sa kanilang vlogs. Ayan, o diba guys, ang dami. Do you suffer from a lack of a father figure? Do you have clinical depression? Have you ever accidentally broken your mom? Pag may hinahanap kayo guys, pwede nyo rin siyang i-search dyan sa may search button. Dami, diba? Ang maganda pa dito guys, pwede natin siyang i-download. I-tap nyo lang ang name ng sound effect and pindutin nyo yung download MP3. Magda-download na yan guys and then i-open nyo lang yan. So ayan, na-open na natin. Diba? May instant sound effect na tayo sa ating mga videos. And yun lang guys, sana nakatulong sa inyo ang video na ito.